Baka ngayon, pila na nga, biyernes eh. Ay, walang tuktok doon! Walang tuktok! Doon pala Lunes kami pumunta. may timing din ano, sobrang tao ng Lunes hanggang Miyerkules na yun. Kuya, salamat po. Sana manood ka ng vlog ko, kuya. Ay, sa Dadas. Oo. Hindi ko na maalala. Tagal na. Parang nadadaanan ko lang yung dati nung papasok ako sa school, nung college. Pero sa ibabaw ako dumadaan, hindi sa ilalim. So, yun. Sa ibabaw ka? Oo, kasi merong iba, basta may ibabaw yun. Tapos meron ding ilalim. Uy! May ilalim. Okay? Lalo ngayon, biyernes, matao doon. Tama, pagtapos sa Excelente, punta kayong Jolli Dada's. Your spine is trembling, snakes running up and down your veins, and snails are sliding sideways in your brain. Rolling tires in the alley sure ain't like rocking in the fast lane. Nakakamiss dito sa Quiapo. Sobrang tagal na ng panahon nung huli ako pumunta dito. And as usual, magulo pa rin siya, pero masaya. So, Uy, saka mainit. yes, and sobrang init guys. Naglalagkit ako ngayon, pero okay lang. Tara, Uy, hindi dyan, sa kabila. Doon, sa kabila. dun pala. Hey man, hey, check it out real quick. I see y'all niggas getting a lot out here, man. Y'all getting some money now. Oh, we doing alright. Nah, but like for real, I was saying if I could get like a couple hundreds and shit, you know, my stimulus check ain't hit. You know, I still gotta pay rent. You know, like my BM needs bread too. Saan yung toy? Haba ng pila. Blockbuster. Nasaan ba, love? Sabi nung bata, ito daw, 3 tindahan daw. So, hanapin natin kung saan tayo pipila. Tara. Tara. Gusto mo soft drink? Sige. Kaya na unang kumain. Nagulo. Sarado ka. Used to We are number 143. Wow, 143. Ay, After 1 hour, yes. makakain din tayo. Kita nyo guys, kasama to sa story. Yung naglalapot. Mamawis-mawis. Maalat-alat. Yan, yan, yan. Excited ka na ba, love? Excited na ako. Ito na parating. Kuya pa yung pila dun, no? Ha? Tignan mo yung pila dun. Kaya pala marami kumakain dito. Kasi marami siyang lahok. May chicharon, may itlog, may pusit, at kung ano-ano pa. Tara, tikman. Ay, may tofu pala. Okay, tara, tikman natin. At may tofu. Ano? Tofu. Kala ko tofu. Puto. Puto pala. used to be feared, used to be respected and so cool. In those hot days when you were
Iba yung feeling na nabibigay niya. At sulit kumain sa Jolli Dada's. Sure ain't